dapat eh. Wala na sa Maribo. Para may sukli ako pang barya din doon. Mura lang naman yan. Silinting nga dapat yan eh. Pasti baga kapon. Hindi ako ni Mama. No. Nasa makisaminlag kita dyan na bangge. Makisaminlag kita pa din dyan. Doon ka sa Marlene. Guys, pupunta kami ngayon sa kasalan dito sa sa Igot. Medyo maulan-ulan ngayon pero susugod tayo. Ayan. Bye-bye! Tara, samahan nyo kami guys. Punta kami ng kasalan ngayon. Hindi na. Tapos na sa kasalan. Hindi na ka mo! Hindi daw na. Coba uno yung piso. Ay, puto na pala daw. Ano ka? Ha? Ganda talaga dito guys, sa Bicol. Ayan Lalo mo ilaw ini ah. Ay, nga, pwede ilayog! Wala. Nagabagong sa kamot. Tama ka ba, te? Arin. Oh, lukban. Oh. Bandala yung saluin mamarain. Ano sunod na doon? Kamong baga! Kamong magpintra! Ba, ano ba gaw? Ano mo? Mga anak. Oo, yan
ito guys, yung ilog dito sa Bicol, bagong ulan lang kasi ngayon kaya yung kulay ng ilog ay kulay brown ngayon. Yung tubig niya ay galing sa mga ano yan, nakikita niyo yung mga kabundukan na yan, dyan sila galing. Ayan. Sabi magkain mo din din yun. Parang hindi ko na. Kasi, kaya pa mag-ilang yun. Hi, Ruben. Mos! Kasalan! Nagkukuha siyang pako. Ano? Kukuha siyang pako. Si ate, nagtupad? Nagtupad si ate? Ay, si ate pa rin. Ay, maganda ka naman ito, Lais. Ang ganda talaga dito guys sa probinsya, no? Nakaka-relax. Ayan, tingnan niyo yung ulap ko. Ganda. Ito yung daanan dito. Halos walang dumadaan ng mga sasakyan. Sobrang luwag kaya kahit maglakad ka sa gitna ng daan okay lang. Ayan, kulay brown yung ilog ngayon kasi umuulan kasi. Kulay kape. Pero parang ang gandang tingnan.
dyan barbecue. O, sige daw. Oh! Ikaw hindi ka nagtatarong kunyain ka, ha? Ano? Difícil na ang dahil ng iwanag ang mata. Nakuha na. Hindi ako magluban. Pwede ka. Baka tig-iisa tayo niyan pag alis nila. Ay, nagwapa pala, no? Pag kung nakakaro magkuran, dumugin na yun. Video ko. Ay, dahil mong takbo na. Tapos. Lagi po. Gabos po ng mga abay, dyan na po.
Ayan, so Rose ay Manny hindi ko naman kahit maputi. Ayan, so medyo iyan muna natin, igilid muna natin ang aking kapatid. Okay, so yung gusto mo kumuha ng lechon, ayan, mamaya may lechon tayo, medyo Ayan, katapos lang namin pumunta dun sa kasalan. Pauwi na kami ngayon guys. Ayan yung mga kasama ko. Oh. Pati liyan nga. Simit ka, siguro lang